What's up guys? This is D James and I'm back with another video. So before ko mag-start sa akong video no, so wala pa ka-subscribe, please hit the subscribe button. Don't forget to like, share, and hit the notification bell para updated mo. So, neto padugayon pa, let's start. Bakos! Para sa mga taong wak experience sa gakos! I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me. Unlan! Para sa mga taong kalit na gibiyaan. Cause you are the reason why I'm still hanging on. Cause you are. Charger! Para sa mga taong dugay na wala ka charger. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Panyo! Para sa mga taong sigig hanyo. Hanyo nga balikan. Akala ko ikaw nang pinigay. Akala ko ikaw na. Headband! Para sa mga baing katulog-bogan. Gusto ko ang nota mo. Gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Piso! Para sa mga laking wala nakasusu. Savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. Extension! Para sa mga taong nangaguba ang relasyon. I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns in. Sapatos! Para sa mga taong sigig antos sa ilang uyab nga mawalay puyos. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Tissue! Para sa musilingan sigig himog issue. Pagkakay kang face no. Face no. Cover! Para sa mga taong kaingon nga na ay forever. Savage love. Did somebody break. Tambal! Para sa mga taong bisag kinsa na'y kahabal. Pagkakay kang face no. Face no. Lusartan! Para sa mga taong bago na gibuwagan. Hanggang kailan aasa. Ikaw! Para sa ako. 君の虜になってしまえばきっと